tayo sa midnight unboxing with Boy Maestro. Yeah! So, mag-unbox tayo ngayon ng Raze Voltaire version 2. Yan, version 2. Alright? 2. Yeah. Alright. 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 Maganda yung pagkapak niya. Oh. Bakit? Napaka-angas naman ito. Okay, tara. Let's go. 1, 2, 3. Gaan lang. Yan. Yun o. Yeah. Napakaganda. Open sex. Open Sesame's. Napakalupit. So, mas matcha na itsura niya compared sa version 1. Yes. Yeah. Ayan, mas matcha na. Ayan. Palang. Ito maganda. Meron pa siyang yan, integrated. Integrated. Yan. Yeah. So, napakaangas ng suspension natin. Yeah. Yeah. Hindi na ako masyadong na-hype kasi nakita ko na ito kanina. Pero kung nakita yung... ano yun ba? Ganda nung kanina eh, yung sneak peek. Sneak peek. Kasi kanina may client kanina pumunta, kaya hindi ako ng-unboxing video. Ngayon lang kami ng-unboxing video. Pero kung gusto nyo malaman reaction ko, ganito yung kanina. Ang ganda mo! Napakaganda yun! I'm shy. Ganun yung reaction ko kanina. Well, totoo nga naman. Totoo. Tsaka sa presyo yan, 25,000 pesos. Tingnan nyo naman, dual motor na. Wala talagang makakatalo sa price ng motor EVP. Ano pre? Ilang speed? 64 sa throttle. 64 kilometers per hour sa throttle. Napakalakas. Oh, pucha. Ginagawa mo. So yan, binuksan na namin deck, sinilip namin. So na namin lights. Yeah. 20 amps na yung controller. 48 volts, 20 amps controller. So times 2 pa yun, 20 amps. 1,000 watts, so 2,000. Hello! Hello! So yung version 1, yung version 1 natin, 900 watts. Ito, 1,000 watts each hub. Napakalakas, yo! Para ka lang nag-extra. Para naka-extra. Pero yung presyo mo, kung siya 25,000, dual motor na, yo! Mo! Sa may close-up, so na-decide namin na mas maganda ang itsura yan ng walang grip tape. Pero bibigyan namin yung customers ng choice kung gusto nila may red na grip tape or wala. Ano, Paps? Yan na natin. Offload. Currently, nasa 50 volts. Yan. So, Gear 3 tayo. Gear 1 muna. Sige, Gear 3 muna, Paps. Gear 3. Gear 3 tayo. Single. 64 kph. lang naman. Makikita mo naman yung lakas ng takbo niya, ng torque niya. Ayan. Napakalakas. Yan ang maganda sa kanya, dual motor na siya. Damn! You know, testing, lights. Okay, side glow. You know. Come on, boy. Napakaangas. Napaka-machong scooter. Ikaw, boy, macho ka ba? Macho ka ba? So, ano comment mo, pre? Sa presyo yan, 25,000. Sulit. Malakas. Ito, dual na rin. Dual na rin yung suspension. Sturdy na siya, mas pwede mo na siyang lagyan ng mga mabibigat. Oo, yan. Tsaka tatlo na ilaw niya compared sa version 1. Tsaka yung rear fender niya, napakaangas. Yan. Foldable handlebars. unboxing video natin. Quick specs lang pala ng Raze Voltaire version 2.
So 48 volts na siya. Napakabilis na nun. So ang kanyang motor power is 1,000 watts each motor. So dual na yan. 2,000 watts both hubs. Tapos yung battery niya is 10 PH. So more or less nasa 30 to 40 kilometers yung range mo per charge. So ito, in-offer namin siya sa mga packet yung pupuntahan kasi dual motor na to. Tapos sobrang affordable na 25,000 na. No, boy! Tamang-tama. Budget type na buyers. Budget tight, sirs? So makita tayo naman. Yung version 2, same price sa version 1, pero mas macho. Mas maganda yung build. Mas heavy duty. No, boy! Yes, heavy duty. Alright, so, I'll be away!